Ano saan pala dito? Itit ko manong page ang dito palang timay payo naking ka. Iti saan nga manglipas nga mangbuya dayto nga video kit adda parusan na nga agtakki kuma. Hello kakabsat, kumusta kayo ditan? Ay natangipin na dinig kay na may sabulan sa madigbrabrasan. Ay na nagdadakkel ay na apa. Kaya nga ro dati naman kagamit tayo man ti baro nga bijaw niya. Dayto nga bijaw kakwa. Iti pa nagsingir iti utang niya. Siya nga ro nang kaliyang nga bijaw. Dayto ti costume ko tatane. Dati tatatang dita nga manag kumkuman construction kas ti style dad no kuha ti kas lapan nakakalugong daya ti ikabil ti ulo dan no kas ti style ti tatang tayo no ti tatang yo ka construction kada manalon kada managkumkuman proud to be farmers farmers nakatangtangken makita blang Ilocano kung nga tawagan tayo daytay nakautang kanyak iti 5 mil hanga nagbaybayad mano nga bulan na iti pay lang sinsingirak ay na pati no tawag cellphone na madi sumungsumbat ay na kada ken no panak agsingir di balay da awan tattao ay naglilimig da sa panda sa 00 ti katrida ay na kung nga tawagan tayo daytay nakautang kanya tingan ni kwani ni pianang niya tawagan tayo ni Piana nga nakautang nga ron tikwa 5,000 niya kanya singirin tayo ay na product mo to cellphone ko nagdadamo pip pip tit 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 la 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 amoy aji ako nga tugtog yaon hang kay ayam ti break game idubing kayo nanyo mo daydi nga tugtog ya wawawi la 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 ito yun, agriringan. Abo ka nung matingibot ko. Ako na kunwari mat nga ko. Paiso nga agriring di cellphone da. Hello. Pianang. Tapi nagbayag mo sa sumbatan di tawag ka. Daman ubrahin mo na ya. Madamakan sa man sumursur-sur di takarkaruba mo niya. Utang kan sa manan. Tapos ibagamanin nga huluga mo tinagam kada aldaw ay na may saka mo nga madi ka mga kuha nga sunod ya iti tungtungan niya yaw awan mo look date ako kasano nga iti tungtungan tangarodan dati pa nagsingir ko ti utangan di 5,000 nga kailangan ko naglalo ta quarantine awan igatan ko ti kwa ti sardinas kada magi kada bagas ay na po hanak kay kasta-kastan imbaga nga mapanak dita balay yung mapanak ya ay na po utang kayo ngamin no di ang magbayad tapos nang kay nga masingir yaw awan niya kaslawan ti utang niya ay na iso nga ron nga pinautangan da kayo tatno dati pidutan men og kasapulan kami mati kwarta tapos sa tagkasapulan kami nagado ibagbagay nagado ireklamo ya ay na po hang kayo utang wan no hanyo magbayad wan kasla kayo latay kwa pag-ungtaman nga ron ang mga pijong. Sak day to, singsingir na nga ron utang mo. Ay nataagin didi kaslakay latay da sakit na nga komatos no. Data o tagsingir kanya yo ay na po di ka magpaisong nga ron komatos kayo at kung gunayaw. Hanga sa tikas-takas tayo umutang kayo dapat amuyo magbayad wan. Ana? Ay na talagpos kulumot tarupa mo kasla libra. Siyak pa yan, ti pagkunam ti kasta. Asino ka kumaa, asino ka? Ha, ngagibaga kasta kanyak, Ay, anak ngay kasta-kasta. No umaynak, di tabalayo, tarauton ka kunak, umaynak di tala. Awang bibiyang ka, Basta umaynak singer ditan, naay kasta-kasta, umaynakon. Okay na lang dita nga pianang tama din na magbayad to utang na umay ka man ra utang dita Ho, pianang! Pianang! Luka lang dali daw mo no din kaya ti ubur-uburot di balay maula. Pianang! Amo magbayad to utang mo Pagkaasim.
Awan makurkwarta mi pa ilang tatangal daw. Igatang mi pa ibagas mi kaya awan malamot na kita anak ko na eh. Pangasim, manong pidyong, tadi nakpala sinsingirin. Apay tanak ko am dita. Nga nakakulmag, bumangon ka man dita, kasla ka ti bisukol nga natuktukan niya. Basol mo, tagutang-utang ka, di pa magbayad. Yuray mo pa yung tao, di pa nagsingir. Datuhin manong pidyong dagiti utang ko nakalista aguray katabasaak pay. Utang ni Pianang. May 1 kilo nga karne baka 360. Kin may 1 kilo nga karne baboy 300. Nagado. Bale 25. Po. Mapakudkudak man ti ulo. Fortune Green 40 pesos. Ay naputa. Man nabakon to mga aming babakatan. Load 300. Ay napulaga to. Mantika, bagoong, kadasuka. 500 may sabote. Ay na niyang anginanan. Kati total na 5,000. Ay na pangalalagpay na. Pangasim man ng picture. Anak pa na sinsin. Natangal daw. Ako rin nga raw. Dami ka rin bayad ka. Ano, saan pala dito? Itin ko man ng picture. Dito pa lang ti may payunaking ka ah. 1,000. Dapat balance ko nga. 2,4. Amom taon nga inton maminsan nga agutang ka kat amom taon nga nagrigat itagsinger akaskin kaya inton maminsan pay nga umutang ka dapat man nya dinagsaritaan nyo nga ano katnom nga bayadam isuntom mo wala pa nagbayad mo hamo nga ora iti umabot pa iti may sa bulan 2 bulan ang gana umabot ti may sa katawon nya amom ton umutang ka na han ka nga kasta-kasta ta nagmadita aramid na kasta utang mo bayad mo kunada nga raw Hay apo kakabsat nakasingira wala ngayon na nagrigat nga singiran ni Pianang niya nabuya yung mat ay na po uri na lailam mo lang di zero ti katrida ay na po kaditi manin nga malpas nga update nga video kasapil ko mata na paragsak kayo manan niya ag like ag react ag show me ag comment kayo dito ag share kayo dito video kaya yaman nga rodan kat bye